kung magkano po yung manikom na para sa inyo, paghahatian niyo po ni nanay. Ay, okay. Salamat po. Apo, para sa inyo po talaga yun. So ayun mga kasama, sa magandang umaga sa ating lahat. Nandito kami sa bayan ng Anda. So may charity event na gaganapin dito sa bayan ng Anda, sa complex mismo ng bayan. So ang kasama natin is si Imorison, aka The Lover Boy. Yan. Tapos, nangyagulit ka. Andito na naman kami. Tapos si Yudin, aka Monsor. Yan, iniiwan ng Chika Babes. Shout out mo, boss. Kamusta ka? Shout out sa'yo, I love you. Pared. Pare. So, si Sir Edis naman. Leones, aka Sir Edis. Ayan, tapos si Madam Joyce, nag-iisang babae na kasama namin ngayon. Ma'am Joyce, aka Ligaya. Alam tapos, walang iba kundi si Dinis Kapitli, aka Sapot. Yan ang founder namin, si Sapot. Yan. Shout out po sa inyong lahat. I love it, yes! Dami Ay, yung nila. mga tropa ko. Marami na sila. And so, chine-check niya yung sasakyan ni Sir The Lover Boy kasi naka-big bike yan. Boss, big bike! Sana all! Pangarap lang kita pero ginagamit mo na. Okay lang, tandang siya. Tumalan sisi ka ron. Si Monsor, ito mapapayo ko sa kanya. Mabait naman to eh, pero bakit iniiwan? Break na sila? Naka-Jordan Iwan ka pa. na naman. Putang inang awan is Nag-effort, gumawa ng regalo. 3 times nagbigay bago birthday. Binigay niya ng birthday, pag-uwi malungkot na. Ano masasabi mo kay tropa natin, boss? Iniwan na naman. Talagang ganyan. Masanay na tayo. So okay na. Alis na kami mga kasabot. Let's go na tayo sa event. Ay, Yes, I love it. Thank Sir you. Juanitz. sir. So yan, nandito na tayo mga kasabot. Nandito na yung mga nagagandang dilag. And in morning. Ayan. Nandito na yung mga sapot na kanda. Ay, sus. Team support lang ba yun? Sir? Pangalan niyo po, sir, kasi ngayon ko lang. So yun mga kasapot, dito ka lang makakita ng ganito. May pakape na, may palugaw, may pa-cookies pa. Ayan, dito lang po sa Anda. I love it, yes. So yun mga kasapot, bali nandito na nga tayo. Katatapos natin magkape. So nandito na tayo sa barangay Poblacion, Anda, Pangasinan. So ang beneficiary natin ngayon si Nanay Amorpina, tsaka yung batang si Johnson. So ito si Nanay. Hello po, Nay. Siya yung beneficiary natin. So ano po yung sakit ninyo, Nay? Ay, stroke po. Ilang taon na po kayong stroke, Nay? Mag-isang taon na po nakaupo lang sa wheelchair. Ilang taon na po ba kayo, Nay? 74. So 74, 73 nung simulang umupo ka na ng wheelchair po. October po nung Isang taon na sa October po. na ganyan po. So ano po yung Nay, yung anak buhay po natin? Wala. Hindi, yung tumutulong po sa inyo. Anak niyo po, asawa. Yung sila lahat sa Manila, wala na. Kung may magpapadala po, yun na lang po, pambili ng gamot, Nay. Kulang pa, pambili lang ng Pagkain, gamot. pagkain, kulang pa. Anti-rapital. Mga Sa mga diaper pa. Mga sa diaper. Tapos, so, huwag kayong mag-alala, Nay, kasi nandito naman po kami mga rider. Naglikom-likom ng konting halaga para may bigay po sa inyo at panggastos nyo rin po. Salamat. Opo, wala pong anuman. Palayan kayo ng Diyos. Dapat ganito na ako na pinapaya sa mata. Okay, yan pong kape natin. Sponsor po yan ng Taraw sa Kape and Magpagaling po Celestial kayo. Coffee. Magdasal po tayo Sa sa mga Panginoon. nakakapad po ng Baguio, So, pwede po bisitahin ko sila rin po yung isang bisitahin beneficiary, sa Nay, ha? Goshen Land, Yung po yung bata Baguio, po. Laguna, Opo, Baguio sige po, City.
So ito. Hello! Hello, Adi. Ano pong sakit niya? So, ayan. Anong sakit niya po? Leukemia? So, ang sakit ni baby is leukemia. Simula po ba nung pinanganak siya? Ilang taon na po ba siya? 3 years old. Oh, tiyan mo ang kulit. Pero masigla. Masigla pero siya, oh. Nay? Minsan nanghihina pag bumababa po yung hemoglobin sa kaplitlit niya. Ay, so ano po yung hanap buhay po ng magulang niya? Ay, wala po eh. Anak niyo po ba? Lula po. Ay, yung anak niyo po, apo niyo, apo. Partners, Pilipino Ano pong Games ano? Chapter, nandito na po. And Hanap Team buhay. Sapot, Mag-asawa po. Juanito Morlo. Kami po. Thank Kayo you na po po. sa pag-support sa amin. So, ayan. Kasi sanggol pa lang siya. Nasa inyo na. So, yun, nandito naman po kami, Nay. May konting halaga na may ipon-ipon, ibibigay para sa inyo. Salamat po. Opo, pang dagdag gastusin. Mag-high dose po siya. Pa, Mahal-mahal ang high dose. Diyos ko, yung maliliit na gamot. gamot. Hindi, baka kung magkano po yung malikom na para sa inyo, paghatian niyo po ni Nanay. Ay, opo. Salamat po. Opo, para sa inyo po talaga yun. Maraming salamat po sa inyo. Ay, masa po sa konting halaga na malikom-likom, dalawang pamilya na mabibigyan natin ng tulong. Ayan, I love it, yes.